What's up mga madam? It's me again, your mamita. Mga madam, magluluto tayo ngayon ng bagoong. Yan, napula-pula na yung baboy, taba. Tapos mamaya, igisa na natin yung bawang sibuyas. Pula na yung ano natin. Baboy, igigisa na natin yung, ayan, igigisa ko na yung sibuyas, bawang, kamatis at saka sili. Ngayon, magluto tayo ng bagoong. Ayan, sarap. Pagkita ko sa inyo ang lutong bagoong. Lulutuin natin. Ayan. Tapos, lagay natin ang kamatis. Mamaya na yung siling labuyo pag naigisan natin yung bagoong. Ayan. Ang sarap. Tapos mamaya pagluto na yung kamatis, ilagay na natin yung bagoong. Ilagay na natin yung bagoong. Dami bagoong. Mabango. Mabango, bagoong. Ang galing summer. Bagoong. Ayan, diba? Mga madam, sarap niyan. Hindi kayo kay mamita. Yan o, sarap. Pinaluan natin ng taba ng baboy. Yan. May baboy, taba. May ipapakita ko sa inyo kung okay na, kung luto na. Yan. Lutong tango na, yan naman. Yan, lalagyan na natin ng asukal. Asukal na tayo para sa ating bagoong. Yan. Lagyan na natin ang asukal. Tapos, ilagay na natin ang siling labuyo. Siling labuyo. Yan. Huwag masyadong maanghang kasi ayoko nang masyadong maanghang. Haluan na natin. Sarap ng bagoong. Yan o, yung baboy o. Yan, mamaya ipakita ko sa inyo kung luto na. Yan, dalagdagan pa natin ang asukal para dalagdagan pa natin ang asukal para matamis. Kasi maalat ang bagoong. Ayan o. Lagyan pa natin ng maraming asukal para masarap. Yan. Sarap ng bagoong mga madam. Yan, okay na, masarap na. Yun mga kaibigan. Nagustuhan nyo ba yung niluto kong bagoong? Yan. Oh, wag nyo lang kalilimutan i-follow, i-subscribe, i-like and share ang mga video ni Mamita. Salamat.